mga babae sa buhay ni Gabby Concepcion at mga lalaki sa buhay ni Sharon Cuneta at mga nalink sa kanila. Lorna Tolentino Rewarding na matatawag ang pagkakapareha ni na Lorna at Gabi sa isa't isa nang gawin nila ang pelikulang Narito ang Puso Ko noong 1993. Nakuha kasi ni Gabby ang Urian Best Actor Award samantalang Grand Slam Best Actress Award naman para kay Lorna dahil na rin sa mahusay nilang pagganap sa kanilang mga karakter. Nakakahinayang lang dahil hindi sila naging magka-loveting ng matagal dahil nagpaiba-iba ang mga ipinareha sa kanila. Ganon man ang nangyari, hindi naman nawala ang chemistry nilang dalawa on screen. Lalo na noong napanood sila sa seryeng Dahil May Isang Ikaw ng Echo 10 noong 2009. Nakabuo sila ng fanbase at tinawag din silang galore na sinasabing unexpected love team noong panahong iyon. Janice de Belen Si Gabi ang first showbiz boyfriend niya. 14 lang si Janice at 18 naman si Gabi. Una silang nagkatrabaho noong 1982 sa pelikulang Poppy Love at doon nagsimulang mahulog ang loob ng aktor dahil sa pagiging maalaga ni Janice. Pero kakaiba naman ang nagpahulog kay Janice dahil nadaan siya ni Gabby sa mapupulan nitong labi at tinawag ang aktor na isang mangingibig. Ang tawagan nila noon ay fatso para kay Gabby at amor naman para kay Janice na ang ibig sabihin ay love. Mayroon din silang theme song noon na Truly ni Lionel Richie. Nabanggit nila ito nang muli silang ma-interview at nang balikan nila ang kanilang nakaraan. Chris Aquino Kahit pinagbawalan na ni Cory Aquino si Chris na lumabas kasama ang aktor, nagtuloy pa rin sila na magkita nag-date si na Chris at gabi sa Anilaw, Batangas noong 1990. Pero ang date nila noon sa Batangas na walang pahintulot ng ina ay itinuloy nila at sinabing may taping lang si Chris. Si Lolit Solis ang nagbooking na nag-ocular sa Anilaw ang PSG. Nag-aerial inspection din the night before. Pero sa mismong araw ng pagpunta ni Chris, kasama nito ang 16 na PSGs, mga alalay, kaibigan at personal cook walang taping na nangyari. Nagkita lamang sila ni Gabby sa beach house nito. Genevieve Gonzalez Very private individual si Genevieve kaya walang masyadong balita sa kanya. Ang unang pagkakataon lang na nakita siya ng publiko ay nang ilabas ni Casey ang letrato nila ng kanyang half-sisters habang kumakain sa isang restaurant at kasama nila si Genevieve. Dalawang anak ni Gabby sa kanya si Sam na nagdadalaga na ngayon at si Savannah na kaka-11 lang noong nakaraang araw. Jenny Sikia Isang Filipina-Swedish-American si Jenny na naging model, actress at fashion designer. Ipinanganak siya sa Binghamton, New York at ang kanyang ama na si Victor Sikia ay isinilang sa Pilipinas. Samantalang ang ina niyang si Susan Sikia ay isang Amerikano. Matapos na gumraduate sa college, pinasok niya ang commercial modeling sa Pilipinas. Taong 1994 nang itatag naman niya ang Bride Philippines magazine, na siyang kauna-unahang magazine for brides. Pinag-usapan ang pagpapakasal nila noong 1993 sa Las Vegas, pero tatlong taon din lang sila nagtagal. Ang anak nila ni Gaby na si Chloe, nakakakasal lang noong isang taon, ay pinasok ang pageantry at naging first runner-up sa Miss Universe Sweden noong 2018. May bachelor degree naman siya in business sa Stockholm University. Grace Ibuna Si Grace ay mula sa isang political clan na minsang namuno sa syudad ng San Juan. Siya ang anak ni Nicanor Castillo Ibuna na 12 years naging mayor ng San Juan at naging business ng kanilang pamilya, ang brokerage, travel, at export-import kaya naman sa murang edad ay natuto ito kung paano magnegosyo. Nahulog ang loob nito kay Gabby kahit kasal pa kay Sharon at isinilang ang anak na si Gary noong 1988. Hindi man sila nagkatuluyan na hanap ni Grace ang pag-ibig sa yung maong Negros Occidental Congressman na si Iggy Arroyo. Naging kontrobersyal ang kanilang relasyon dahil ang last will ni Igi ay mas pabor kay Grace na common law partner niya. Sharon Cuneta nagsimula sa isang love team at nauwi sa tunay na buhay. Pero ang kasal nila ni Gabby noong 1984 ay hindi naman nagtagal dahil 1987 nang mabalita ang legal separation nila. Irreconcilable differences at bigami ang mga kasong isinampan ni Sharon sa aktor. Makalipas ang ilang taon 1993 nang mag ang annulment nila para sa kanilang kasal. Ang panganay na si Casey ay ngayon lang nakakabawi sa mga oras na hindi nakasama ang ama habang kabataan niya. Hindi inilayo ni Sharon pero hindi pa rin maiiwasan na magkaroon sila ng tampuhan sa pamilya. Ariel Rivera Nagkasama silang dalawa ni Sharon sa pelikulang ikaw noong 1993 at naintriga na nagkaroon ng relasyon. Inami naman ni Ariel na matagal na siyang may crush sa megastar kahit nasa Toronto pa lang ito at minsang sinabi sa ina na gusto niya itong pakasalan o di kaya ay magkaroon ng anak sa kanya. Rowell Santiago Aminado si Sharon na si Rowell ang lalaking matindi niyang nasaktan. Naging rebound relationship kasi niya ang aktor at direktor nang maghiwalay sila ni Gabby noon. Alam ni Sharon na hindi deserve ni Rowell ang masaktan pero sinunod lamang niya ang kanyang puso. paman, nanatili silang mabuting magkaibigan at minsan na rin nag ng kanyang mga shows at concerts. Muli naman silang nagkatrabaho sa seryeng Ang Probinsyano. Albert Martinez Hindi naman nalaman kung kailan talaga nagsimula ang relasyon ni Albert kay Sharon. Ang mga lumabas lang sa balita ay nag-date sila noong early 80s. Pero aminado si Mega na si Albert ang kanyang constant phone pal at puppy love lang ang mayroon sila sa isa't isa. Nagkatrabaho naman silang muli sa pelikulang ng Iniwan Mo Ako noong 1997. Richard Gomez On and off naman ang relasyon ni na Sharon at Goma noong 90s. Nagkatrabaho silang dalawa sa mga pelikulang Minsan Minahal Kita, Kapantay Ay Langit at Kahit Wala Ka Na. Dahil natuldo ka na ang kanilang relasyon, nakilala naman ni Goma ang kanyang misis ngayon na si Lucy Torres. Robin Padilla Ma'am, Iyan naman ang naging tawag ng nooy binansagang bad boy o Philippine movies na si Robin Padilla kay Sharon. Nagkaroon sila ng relasyon pero hindi ito nagtagal. Hiniwalayan siya ni Sharon dahil nalaman itong nabuntis niya si Lizelle si Kangko noon. Nagsimula sa pelikulang maging sino ka noong 1991 ang pag-iibigan nila at kamuntik na rin pakasalan ni Sharon si Robin. Kundi lang dahil sa pagiging chickboy nito, nagkatuluyan malamang silang dalawa noon. Muli silang nagkatrabaho sa mga pelikulang pagdating ng panahon, di na natuto at unexpectedly yours. Charlie Kowanko Hindi lang ex-boyfriend ang naging turing ni Sharon sa yumaong si Charlie Kowanko. ex fiance niya ang negosyante at dating congressman ng Tarlac. Hindi na kasi natuloy pa ang kanilang pagpapakasal. Nangyari ang kanilang relasyon matapos ang breakup ni Mega kay Richard Gomez pero bago nito naging boyfriend si Robin Padilla. Gabby Concepcion Sharon Gabby ang isa sa mga kilig love teams noong 80s. Nakita ang kanilang chemistry kaya marami ang sumubaybay kahit sa kanilang relasyon bilang mag-asawa. Ikinalungkot nga lang ng mga fans ang paghihiwalay nila noon dahil bata pa si Casey nang magdesisyon sila na tapusin na ang namamagitan sa kanila. Gayunpaman, kahit may mga oras na hindi maganda ang kanilang relasyon bilang estranged couple, madalas naman silang nagiging civil sa isa't isa. Kiko Pangilinan Ang abogado at senador na si Kiko Pangilinan ang nagbigay ng tunay na pagmamahal kay Sharon. Ikinasal silang dalawa noong 1996 sa isang private ceremony at pagkalipas ng ilang dekada ay magkasama pa rin sila. Ang kanilang tatlong anak na sina Frankie, Miel at Miguel ay maayos nilang napalaki. Kahit may pagkakaibang hinaharap sina Casey at mga half-siblings nito, hindi may aalis kay Sharon ang pagiging isang ina. Marami rin kasi ang dumating na problema sa kanilang dalawa ni Kiko, pero naayos din nila ito. Mga ka-showbiz peeps, nais naming marinig ang inyong opinion sa ating listahan ngayon. Send in your thoughts in the comment section below.